Sinabi na nga ng anak mo na ayaw niya magpulis. Ba't ba ang kulit mo? Imbis na tulungan mo kung kumbinsihin siya na magpulis, nakakontra ka palagi. Tay, hindi naman po siguro masama kung iba yung gusto ko, di ba? Franz, yung kape mo. Nay. O anak, papasok ka na ba? Opo, Nay. Magpa-practice na po kami para sa graduation. Oray, graduate ka na ng high school. Gusto ko, magsundalo ka o pulis, kagaya ng mga pinsan mo. Tay, ayoko pong maging pulis o sundalo. May iba po akong gusto. Eh, anong gusto mo? Maging tambay? Franz, wag mong pilitin ang anak mo kung ayaw niya. Kaya ganyan yung anak mo eh. Dahil lagi mo nalang kinukonsente sa mga gusto niya. Ano magagawa mo kung ayaw niya? At isa pa, baka hindi kayanin ng katawan niya. Yang katawan na yan, hindi kaya. Tignan mo nga kung gaano kalaki ang anak mo. Nay, ayoko po talaga. Iba po talagang gusto ko. Hayaan mo anak, ang gusto mo ang masusunod. Huwag mo intindihin ang tatay mo. Sige na, pumasok ka na. Sige po, Nay. Ikaw naman, papasok na nga lang yung anak mo, pagagalitan mo pa. Ikaw kasi, masyado kang konsentidor na ina sa anak mo. Diyan ka na nga. Nay, ano po? Tita, mano po? Nay, si Jacob nga pala. Kaibigan ko. Kumusta ka, Jacob? Okay lang po, tita. Mabuti naman kung ganon, iho. Anak, sino yung kasama mo? Tay, kaibigan ko po, si Jacob. Ano bang kursong kukunin mo sa kolehiyo, iho? Magpupulis ka ba o sundalo? Gusto po ni Papang magpulis po ako. Ganyan ka din sana, Migs. Susundin mo kung anong gusto kong kunin mo. Franz, sinabi na nga ng anak mo na ayaw niya magpulis. Ba't ba ang kulit mo? Imbis na tulungan mo kung kumbinsihin siya na magpulis, nakakontra ka palagi. Tay, hindi naman po siguro masama kung iba yung gusto ko, di ba? Tito, tita, Migs, kita na lang tayo sa school bukas. Mauna na po ako. Sige. Huwag mong pansinin ang tatay mo, anak. Sa una lang yan. Pero pag nakakatulong ka na, baka magbago din siya. Nay, natatakot pa ako kay tatay. Ano ba yan? Hindi man lang maayos ng batang to yung bag niya. Ano tong mga to? Bakit may ganito dito sa bag ng anak ko? Hindi kaya ayaw niya maging pulis dahil siya ay... Nayasan yung... Nay, ba't nyo ginalaw tong bag ko? Bakit nyo ba pinapakalaman tong mga gamit ko? Anak, kaya ba ayaw mong sundin ng tatay mo? Dahil isa kang... Nay, pasensya na po kayo. Huwag nyo sana pong sasabihin kay tatay. Nay, isa po akong pusong babae. Ano? Kaya ba ayaw mo magpulis dahil hindi mo kayo magpakalalaki? Tay, wag po! Wala na tayong magagawa! Kung naging ganyan ang anak natin! Bitawan mo siya! Tay, wag po! Bitawan mo siya! Nasasaktan na yung bata! Ayoko siyang makita! Wala akong anak na kagaya mo! Franz, anak mo siya! Bakit hindi mo matanggap kung ano yung anak mo? Kahit kailan, hindi kita matatanggap bilang anak. Lumayas ka dito!
Layas! Mix, anak! Tao po. Nay? Anak! Nagbalik ka! Kumusta ka na, anak? Ikaw, Jacob, kumusta? Nay, namiss po kita. Si tatay kamusta po? Andyan siya, anak. Kaso, may sakit na siya. Naggagamot na ang tatay mo. Bakit po siya nagkasakit, Nay? Hindi niya kasi matanggap na ganyan ka. Simula nung umalis ka, puro na lang siya inom. Ganun po ba, Nay? Anong ginagawa mo dito? Di ba iniwan mo na kami? Franz, hindi ka ba masaya na nagbalik ng anak natin? Masaya? Sinong sasaya sa ganyang katauhan ng anak? Sige nga! Franz, tanggapin mo ng anak natin kung ano siya. Tingnan mo nga sarili mo, ganyan ka na nga. Pag sinabi kong umalis ka, umalis ka! Wag po! Bitawan mo ko! Nay, alis huli ako. Kunin niyo ito. Panggastos niyo at pambilhin niyo na rin po ng gamot ni tatay. Nakita mo? Kahit ganyan ang anak natin, hindi siya nagtanim ng galit sa'yo dahil ama ka niya. Tay, mahal na mahal ko po kayo ni nanay. Alis na po kami. Anak, dito ka na lang. Tara na, Migs. Baka kailangan ka na nila doon. Migs, anak. Tay, Patawarin mo ako, anak, kung hindi ko tanggap ang katauhan mo nung una. Hayaan mo, siguro naman sa mga paglipas ng mga araw, matatanggap din kita ng buong buo, anak. Nay, tay, ibig po bang sabihin Oo, anak. Nakita ko naman na hindi nakasama sa'yo kung ano ka ngayon. salamat po, tay. Nay, tay, alis na po ako. Hindi ka man lang ba sasabay sa amin ng tanghalian, anak? Oo nga, anak. Kararating mo lang, ah. Tay, kailangan po kasi ako sa pwesto. Pwesto? Saan? Franz, ayaw kasing ipasabi ng anak mo na may sarili na siyang salon at may mga branches na rin siya. Talaga, anak? Iasan na yung kaibigan mong si Jacob? Pinauna ko na po, tay, dahil siya po yung namamahala sa isang branch ko. Teka, di ba pulis ang kinuha niya? Ibig sabihin, Opo, tay, kagaya ko rin siya. Pero tanggap ng tatay niya kung ano siya. anak, pasensya ka na talaga kay tatay, ha? Iniisip ko kasi nung una na walang mararating ang mga kagaya nyo, pero mali pala ako. Nakita mo na kung gaano ka-successful ang anak mo. Ako man, nalaman ko lang nung umuwi siya. Hanga talaga ako sa'yo, anak. Sa kabila ng hindi ko pagtanggap sa'yo, eto ka ngayon. Pinatunayan mo maging successful tulad ng iba. Sa kabila ng katauhan mo, mahal na mahal kita, anak, at pinagmamalaki kita. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa wakas, natanggap mo na ang anak natin sa kabila ng pagiging pusong babae niya. Salamat po, tay.